Ay hanasigan nagkakan nga no. Ay dapat ako hindi kaya kaya na. Ay giwagap ka daw ko na. Ay napam nagilod ka rin. Ay lahat na dyan ka rin na. Nung ay nalay mo ay giwagap halo ko na. Nung ay pagi kanama putsi ay putsi tunggi na magtanang hingag ko na. Ay malim tayo magpalas nila. Hindi maging kami sa kanan. Hindi ba kayo kaya? Ay naman to siya. Ay tayo lang. Ay dyan ka rin na. Ay siya, nangyayari yan. Ay siya, nangyayari siya kung may putsi din. Ay wala ka na pa may din. Ay siya, sige. Ay gini, araw yung nagkata. Nangyayari ko. Kaya na lang ko. Tumahay ka na. Nagsibayan niya. Ay hanasigan nagkakan nga no. Ay dapat ako hindi kaya kaya na. Ay ka na. Ay malim tayo magpalas niya. Ay di. Asi magpagkagoy naman eh. Kagoy naman sa. Ay mansidro niya. Mayam na ang goy tukot sa napap. Nagsukal. Di piyoy niya matagi. Tamoy na. Asakwa magsinas niya. Ang naman. Karam na niyo yan o. Hindi na ay magamgali. Gusti. Ay nanagi mga nalipibasin. Aroy ba mikop to? Ngayon ko niya. Dadagi aroy ba binay. Di malagi ba nila? Nang ikiwagap na to. Ang mga chat ko. Ay kawagap ko yung lip na to na. Nang chat ko. Zaki, ay nangyayari lahat na Zaki. Ito, masyado ko. Ay, Sabay na! Hote! Ay sige ko. Ay sige. Ay sige. siya, sarang kayo tawag ko. Zaki, ay nangyayari lahat na Zaki. Ito, ay kinagsinag ka. Ay, tawag ko mo ulit. Maksud, lagi naman magtada. Ay, sige niya. Nakatamay na wala na.